Welcome back sa Manyamana channel. Don't forget to Like and subscribe. Manyaman masarap. Salamat po! Hi mga Kabeli! Hello! Don't forget to like and subscribe to Kabeli's videos and vlogs. Demo in English and then we'll do it in French and we'll be up and on our way. We do have a great crew flying you over to Vancouver. We have the absolute pleasure of working with our captain. His name is Rob Jackson. Right beside him, we have our first officer, Greg Hemingway. At the very back, we have Beverly, and it's Beverly's birthday today. Thank you, thank you. At row 4 here, we have Francis, and up front, Tracy, and myself, Chelsea, on the mic. Your safety is important to us as we ask your attention to review the following safety information. There is safety. Yan, dyan. Sige, tira. Road, alert me, ready to be finished or already being. Bilis. So yung makulay na buhay mga kabeli. So nandito naman tayo sa bahay ni Tita Linda Quiros. So yung isang anak niya, birthday niya ngayon. So kaya naisip ang order sa atin pan lunch. Tapos may charity tayo. So 300 food pack na pancit with hotdog. So sayang wala si Michael. Paborito niya ang hotdog. Yun. Shoutout Michael! Ang daming hotdog! 300 pieces. Tapos mga kabeli, may cupcake na kasama yon. Isasama natin sa pamigay. Ayan, okay mga kabeli, magsiset muna tayo. So time check tayo, alas 8:30. So ang target natin mga kabeli is 3 PM ang charity natin. Tapos magluluto tayong panlan. So meron tayong chicken wings, 5 kilos na lechon belly, saka ano pa yung isa, parang kimpi? Yung belly. Nasa ayun na, ayun na. Chicken wings. Pata! Oh, isang ano yan to, pata team. Okay, magsiset muna natin kabeli natin mga kabeli. Birthday po. Paul ka lang ako. Ayan na mga belly, game na tayo. So si Jeff Boy, gumagawa siya ng lechon belly mga belly. So hindi ko na pinakita yung lechon belly, pwede nyo naman pong... So marami akong tutorial niya na video yung lechon belly natin. Hi mga Kabeli! Hello! Don't forget to like and subscribe to Kabeli's videos and vlogs. Ayan mga belly, start na tayo. So ito, meron tayong isang pirasong pata. So ang timbang nito nasa 1.3 yata. So ito, pinakaluhan ko na kanina pa. So tinanggalan ko yung yung mga kabeli, yung unang kulo, tinatapon ko yun. Tapos gagawa ko ng panibagong sabaw. So gagawa tayong pata team. So gaya ng dati, yung pinapakita ko ito. So wala tayong nabiling malaki pineapple juice. So, 2 tuoto na lang, pwede na to. Dalawang tuoto. Tapos hanggang sa matuyo yung sabaw niya, hanggang lumambot yung pata para kumapit sa loob yung lasa. Toyo. Wala si Michael eh. Toyo, made by Michael. Kaya mga beli, konti muna. So pwede naman tayo magdagdag mamaya pag malapit na maluto yung ating pata. Black pepper. Ayan. Mga beli, maglalagay tayo 2 pirasong laurel. Bay leaf. So brown sugar. So tansya-tansya lang mga bili yan. Sa mga nagko-comment, bakit puro tansya-tansya.
Wala eh, doon ako nasanay mga kabeli. Saka wala, ito ano to. Kumbaga, discarding pagluluto. Yun na lang, masasabi. Kaya mga kabeli, tatakpan natin to within 1 hour. Tapos tignan natin pag malambot na. So lalakasan natin ng konti ng apoy. Pag kumulo ng kulong-kulo, ihinaan natin yung apoy hanggang sa lumambot na yung pata. Tapos pag matabang pa rin mamaya, pag malapit na maluto, mag-add tayo ng toyo saka sugar. Okay. Tapos mga kabeli, meron tayong 3 kilos. Nakita nyo, pinakuluan ko ng konti ito. At least nawala yung pagkasariwa sa loob. Ibe-breading natin, tapos deep-fry natin. Gagawa tayo ng sauce. Kung naalala nyo yung spare rib sauce natin, sweet chili sauce, oyster, saka sukal. Yun ang pinaka-sauce nyan. So, manamis-namis yan na crispy. Okay, balikan natin after. Yun. Yun ba? 20 minutes, ayun na siyang oras. So yun mga kabili, ito na yung pata natin. So naka 20 minutes na siya mga kabili. Yung matigas pa siya. Mga kabili, may problema tayo. Wala tayong banana blossom. Pero okay lang din, at least makuha yung lasa ng ano natin, patatim. So naghanap ako dito, may bulaklak yung puso na saging, wala pa. So, eto, start na tayo sa pagpiprito ng chicken wings para sa ating sweet and sour wings. Sobrang init ng mantika mga kabeli. So pag ganyan, kailangan iyang mo ng konti yung ano mo. So palamigin lang natin ng konti yung mantika. Sobrang init. Yung mga kabeli, pipritoin lang natin to. I-deep-fry natin. Pag golden brown na to, okay na to. Gagawa tayong sauce. So ito, abutin siya na. Sa estimate ko, paabutin siya 1.5 hour para totaling malambot po yung pata natin. Okay, thank you. Balikan natin mga kabeli. So mga kabeli, start na tayo sa sweet and sour chicken. Maglalagay tayo ng konting mantika. Cooking oil. Brown sugar. Ketchup. Mga pwede maglalagay tayo ng konting suka para medyo may konting asin. So sweet and sour. So ito mga kabeli, hindi natin lalagyan ng red bell pepper saka onion. So ito lang. So mga kabeli, maglalagay tayong sweet chili sauce. Yan. So at least kahit na 2 bote. So ang lasa nito manamis-namis na maasim-asim. Tapos lagyan natin ng konting toyo para mag-dark lang yung kulay. So sa gusto mga pwede sila mag-add ng hot sauce. So pwede magdadagdag tayo ng tubig.
tayo ng black pepper. Ayan mga belly. Mga belly, ito na yung chicken natin kanina. Pinurito. Mga belly, mag-add lang tayo ng konting toyo para maging dark yung kulay. So, konting brown sugar pa. Mga belly, pakakapitin lang natin yung pinaka-sauce, tapos okay na. So yung patatim natin, okay na rin mga belly, malambot na. So anin na lang natin yung mga belly, lalaputan na lang natin sarsa, tapos okay na rin. Tapos mag-add lang din tayo ng konting sukal, sa konting toyo siguro. Ayos belly, naisa na tayo. So, patatim na tayo. Ngayon mga belly, mag-adjust na tayo ng lasa sa patatim natin. So, meron tayong pineapple juice. Mag-add tayo, at siguro kalahati pa nito. Medyo kulang siya sa asin. So, kalahati na itong pineapple juice. So, konting brown sugar pa mga belly. Konting toyo. So, i-mix natin, tapos lalaputan din natin. So, meron tayong gamit na cornstarch ulit. Mga belly, nalagay na natin yung cornstarch. Mga belly, malapot na yung sauce ng ating patatim. So, ayan. Sarap. So, nakadalawa na tayo mga belly. So, yung lechon belly, Jepoy, anong balita? Okay na po. Okay na. So, mga belly, silipin natin yung lechon belly. Pakita mo, Jambon. Tignan natin ulit yung belly, mga ka-belly. Ito. Silipin natin. Yun o. Sound check. Tutong o. Carbon loading.
Mga belly, okay na yung lechon belly natin. Ayun. Pagkita mo dyan, Paul. Ayan, nabubutas. Mga belly, nabubutas. Lutong. Yan, shoutout Nanay Linda. Padang ito. Pajam ka na yan, Kuya? Pajam ka na yan? Kasi pag sinasyak ka na yun, mawala sa lupa. Hindi na yung pasig. Mga belly, start na tayo sa gulay ng pansit. Cooking oil. Garlic. Belly, 18 kilos na pansit ang gagawin natin. So, kailangan natin ng 300 food pack na pansit. Sibuyas. So mga belly, papupulay lang natin sa bawang sibuyas, tapos yung karne na. So meron tayo chicken liver, saka so, madali salita tayo balunan sa chicken breast. Mga belly, lalagay na natin yung chicken breast. Mga belly, yung chicken breast natin nasa 10 kilo. Marami sahog, mas masarap. Babalikan natin after cameraman. Mga 10 minutes. Okay mga belly, after 10 minutes, okay na to, lalagyan na natin yung balon-balonan. Tapos yung gulay, sabay-sabay na yan. So mga belly, okay na yung chicken breast natin. So isasabay na natin yung chicken liver, saka balon-balonan. So ito mga kabeli, yung chicken saka balon-balonan. Nasa almost 14 kilos kasi 4 kilos yung ating balon-balonan natin, tapos 10 kilos yung ating chicken breast. Magkakain na tayong paminta para dito, tapos maglalagay na rin tayo ng Knorr seasoning. Belly, Knorr seasoning. Maglalagay tayong konti para may lasa yung karne. Mga belly, tatakpan muna natin para maluto na yung karne natin. Mga belly, ito na yung ating sahog. Yan, sa sariling katas niya mga belly, okay na yan. So, susunod na natin gulay natin. So mga kabeli, shoutout lang natin kung bakit tayo nandito ngayon. Yan ano to? Yan happy birthday Beverly
at Kuya Leonard. Yan. Happy birthday po. Birthday. Shoutout po kay Jason, Jay Cortez, Ann, and Pay. Bay of Hong Kong. Shoutout po. Shoutout. Shoutout din po sa all pilots and crew of WestJet Airplane Canada. Shoutout po. Yan na, yan na. Airlines. Tol. Opo, Airlines. Airlines Canada. All the pilot and crew of WestJet Airlines Canada. Yan, shoutout. Yan, Canada Border Security Agency. At YBR Vancouver Airport. Yan, Shoutout shoutout. po. Dextera Sanitizing Department. Yan. Good job, guys. Yes, hello. Shoutout po. Shoutout. Yan, shoutout to the supervisor Louis Francisco. Yan, shoutout Shoutout po. po. Shoutout to the bosses Jason and Mariam. Thank you. Thank you so much, Tita Linda. Kiros. Shoutout po. Yan na, shoutout Jason and Mariam. So, ayun na. Thank you so much from Tita Linda Tita Kiros. Kiros. Thank you po. Yan, happy birthday, Beverly. Happy birthday And po. Kuya Leonard. Thank you, thank you. Thank you po. Pakita mo si Kuya Leonard. Happy birthday. Happy birthday po. Okay mga kabili, tuloy-tuloy na tayo. So, eto na yung sahog natin. Tol, lagay na natin gulay. Carrots muna siguro. Carrots po. Lagay ko na po. Sige, Tol. Mapupuno to, pare. Gulay pa lang. So, kung ano yung isa pa ano natin, talyase, atin natin. Nakabili atin natin sa dalawang talyase para kumasa yung maglalagay pa kasi tayo ng repolyo. Atin natin para mapabilis. So, time check. So, time check 12 ng tanghali. Okay? Ayan mga beli, natin na namin ni parang Kimpi. So meron tayong kikiam. Kikiam. Celery mga kabeli. Celery. Yan, shoutout Michael. Shoutout po, Michael Guillermo. Mabuhay ka Michael. Hanggat gusto mo. Happy birthday, 27. Tol na gabing marami. Yun ang dagdagan mo. So yung mga beli, tatakpan lang natin to. So kung saan bababa yung garbage natin, yung repolyo. So pag bumaba na yun, ibig sabihin luto na yung ating sahog. So hanguin natin. So may iwan yung pinaka sabaw niya. Yes, balikan natin after 10 minutes. So mga beli, huwag na yung sahog natin. Ayun na po. Okay, pwede na tayo. Start na tayo sa pasta natin. So siguro mga 3 set tayo sa pasta dahil sa dami na ito mga beli. Okay na. Mga beli, start na tayo. So nakaseparate yung gulay natin. So ito na. Lahat tayo tubig. So ito mga beli, titimplahan muna natin. Tapos pakukuluan. So meron tayong shrimp cubes sa chicken cubes. Siguro maglalagay tayo tiga-4. 4 na chicken, 4 na shrimp cubes. Soy sauce, toyo. Toyo ni Michael. Nor seasoning.
Oyster sauce. Strawberry black pepper. Salt yung noodles sa dalawa. Strawberry coating brown sugar. Strawberry pakukuluan muna natin to, tapos lalagyan na natin noodles. Ito po mga kabili. Happy birthday. Happy birthday po. Thank you, thank you. Happy birthday po. Happy birthday po. Birthday po. Happy birthday po. Gawa ini. Malipat nyo na naman. Kaya mga bili, first batch na tayo ng pansat. So, paano din yung muna, ganun din po yan hanggang mamaya. So, maglalagdag muna tayo ng gulay. Mayroon po lang. Mga bili, maglalagay tayo ng gulay dito. Ayan, may carrots, Baguio beans. So, kanina hindi tayo naglagay ng Baguio beans sa, ano, sa gulay natin. So, lagyan ko po yun. Sipolyo. Sige, dagdagan mo. So, ayun na. I-comment kasi puro noodles daw yung nakaraan natin pansat, kaya naglagay tayo ngayon. Okay mga beli, lalagay na natin noodles natin. So, kumukulo na maya. Sige boy. Noodles pa lang 18 kilos na yung pinaka-build natin. Wala pa yung gulay saka yung mga sahog nating manok. So pag pinagsama-sama mo na sa 30 plus kilos kasama gulay. Tama po mga kabili. So 35 kilos estimate ko. Lahat kasama gulay. Ate, batiin mo naman yung pamangkin mo may birthday. Ayan, batiin mo. Happy birthday, Ro! Ay, hindi pala! Happy birthday, Merly! Nandiyan yun na! Tsaka kay Ellen! Happy birthday! Teka, palalabasan ko yung mga bata. Happy birthday! Happy birthday ka mo! Hindi ba nakakapaligo? Mga bili, first batch na tayo. Yan, natutuwa ko yan. Okay. Yan, happy birthday. Hello mga kabeli, welcome back sa Manyamana channel. Don't forget to like and subscribe. Manyaman masarap. Salamat po! Yan mga bili, hindi talaga kakayanin ng isang set na dalawang lutuan. So kailangan natin siguro mga at least nakaputi siya ng 4 na salang para makuha natin yung dami ng volume ng pancit natin. Okay mga beli, tatakpan na lang natin to tapos iinin. So may tubig pa siya sa ilalim. Pag inainin to, okay na, pwede na tayo magpa. So yan mga beli, gustong pumati ng mga bata kay Ate Beverly nila saka kay Kuya Leonard. Yan. Eto. Oh, Monay, banat. Birthday po, Ate Beverly, tsaka po kay Kuya Leonard, tsaka po kay Ate Linda. Yan, si Ate Linda. Oh. Happy birthday! Happy Birthday po kay Ate Beverly, kay Kuya Leonard, kay Tata ko po. Ayan. Sige, game. Happy birthday po, Ate Beverly, tsaka po kay Tata, tsaka kay Kuya Leonard. Ayan, napakasot. Si Pogi. Happy birthday, Ate Beverly. And
Leonard. At Adeline. Hello. Thank you. Okay naman po. Ayun. So mga beli, siguro mga 20 minutes, pwede na tayong mag-pack. Pwede na kayo mag-pack, tol. Yan mga beli, yung pasta natin. Ayos. At least naka-greet yung mga bata. Isang nakakataba sa puso yung babatiin ka ng mga bata mula Philippines hanggang makarating ng Canada. Yan, happy birthday Beverly and kay Leonard. Yan, thank you. At Tita Linda Quiros. Isilipin na natin pansit natin mga beli. So yan na mga beli, babalik na rin lang natin yung ilalim. Siya na may tatas natin. Okay, pwede na to mga beli. Ayos. Huwag palagyan mong gulay doon kay Kuya Jepoy mo. So, ito na yung palagyan mong gulay. Mainit. Totolder. Yun. Palagyan mong gulay doon kay Kuya Jepoy. Tapon mo. Uy, Jepoy, lagyan mo ang gulay to. Wali mo daw yung wali. Wali mo. Kapali na to. Pwede mo nilagyan gulay yan eh. Yun no? Yun yung pinapaway mo. Mga beli, sa hotdog na tayo. So, meron tayong tender juicy hotdog. Tender juicy hotdog. Baka naman. Ayun. Okay mga beli, magpapaw na. Siguro maya pwede na tayo mag-distribute ng Okay, ano na ako yan. Oo, sige. Pansit with hot dog. Hot dog. Hello po, pansit and hot dog. Happy birthday po. Beverly. Hello mga beli, shoutout lang tayo. So shoutout ko lang po yung pamangkin ni Mrs. na gumagawa ng cake dito sa bayan ng Bustos, Bulacan. Yan na Maris Cake and Pastry. Yan na, ilalagay ko yung contact number niya or FB page niya kung gusto niyo order ng mga cake. Yan, proven mga beli, ganda. Yeah. So mga beli, ito cupcake, napakababa ng presyo niya. Pwede pa kayong mamabigyan pa yung discount pag marami kayong in-order. Gaya nito, 300 pieces, sa kanya ko lahat kinuha yan. Siya lang nag-deliver sa bahay. Ayun, tama. Ayun mga beli, shoutout ko lang. Ayun, ano ba? Ato and Baby Marasigan, Ernie and Yoli Marasigan, Gaspi, Rich Will Kaiko. Yan, shoutout po tita. Maraming salamat sa suporta. Yan ha. Saka ako nasasabihin kung bakit. Kasi ano, nag-i-sponsor po sila. Yan. Thank you. Saka kay Melchi Buena Garcia. Yan. Thank you tita. Saka kay tita Sita. Nanay Sita, shoutout po sa inyo. Ayan mga beli, maghihintay lang tayo mga bata pa ulit. Thank you. So mga beli, yan, may stop tayo. So ayan, 12 na stop. Ayan. Ano yung tsura ng stop? Pa? Wala ka talang ano? Wala kasama, hindi mo kakayanin. 2, 4, 5. Kaya pawak mo na itong 5. Medyo 5. Pero nagbigay na kami ng ano doon, mag-stop doon sa para sa mga bata.
kung sino. Si ano pala? Beli 12 cupcake. Dito may juice ba yan? Wala. May juice ba tayo? Juice meron. Paano dadalhin yun? Opo, ito pa oh. 2, 4, 6. Ito, sakto 12. Ayun, 12. Beli, sakto, isang box, 12. Yan. Kuya, kaya pa ba? Dahan-dahan na lang. Wala tayong plastic eh. Juice niya. Bigyan kita lang. Baka may plastic, Paul. Paul, may plastic. Nagpapaw kayo ng lalagyanan. So yan, Beli, pakuha tayong plastic. Kayo talaga. Gumagawa po kayo. Katrabaho. Katrabaho. Ayaw, yun pala. Pwede ka mag-obra? Dito po tayo yung W po. Carter Highway. Bye. Ay, madadala mo naman sa ano? Oo, madadala na sa bike yan. Thank you ka daw. Thank you. BMW. Lumber. Lumber. BMW lumber. Yan ang mga ano, natsula rin boss day eh. Oh. Thank you. Thank you very Sesto, paano much. dadalhin mo? Kabike lang daw siya. O, balik mo na lang yung sisto. Kaya ang na sa'yo para isa na lang. Lima. Tiket mo. Ay, binigay na yan. Doon Eh, po muna kayo. mamaya. Sino na yung nakuha na ng stab? Ito, 5. Oh, yun, dali. Tsaka ito. Tsaka rin. Ito pa. Yung dalawa na ito. Dito ah. Ayan. Yung may sige tayo pa. Ito. Ay, ito, tune po kay IT. Ano yung cellphone mo? Ay, ikaw. Sino pa? Tsaka yung iba dito. Ito, yung siguro po. Yung pinupunit natin na yan. Nandiyan si kuya mo. Hoy, uwi ka na. Ay, sandali lang. Si kuya, may Dandan. Ay, kunin mo na yung sayo. Ayan, hindi pa nagbibigay rin. Napunit ko ng ticket niya. Ilan yung ticket mo? Oo, napunit ko na. Ilan ticket mo? Isa lang. Tatlo daw. Tatlo ba ticket mo? Tatlo ba yung binigay ko? Binigay mo? Baka siya na lang. Sige na nga, ano mo mahiya? Nahihiya eh. Ano ko? Nahihiya. Tatlo. Sige na, uwi pala. Anak, ano mo? Maganda naman yung nasa rin kuya. Mahilig ka na to. Wala ko pang inuman yung kay kuya mo sa kanya. Ako pa, kuya ba daw? Oh, tala mo. Ayun, tatatlo. So, nakadalawa na siya. Ano? Ay, isa. Oh, lagay mo dito. Ako na. Talaga lang. Ah, sige, papasukin mo. Si Kuya Batang, driver na sa lipad daw na unahan. Papasukin mo. Nadala mo. Yung kamay mo yan. Yung ano nila. Ilan yan? Tatlo ate. Kuya. Tatlo. Opo. Kuya, yung ticket mo. Oh, napunit. Si nanay kumukuha ng... Aha. Ano yun? Stop po. Dito na. Ano yung stab? Saan ka nagay? Meron ka na, anak? Oo, Ito. Hindi, yung si kuya. Opo. Tapos dito si Karen. Ilan po ito? Dalawa. Dalawa. Ito lang, wala pa yung juice nyo. Ano yan? Tatlo. Lagyan mo na dito, kuya. Ayun, yung bigay mo sa'yo. Dito kay nanay. Dahil si Kuya Batang, ano yung Dito yung nanay. Isa, napulot. Mamaya. Opo. Itayin mo muna dito. Mamaya. Wait lang, di ah. Thank you lang. Ano ba? Baka na dito, be. Baka na, sige, abot. O yata ano muna. Patay lang, baby, wait lang. Anak, sino pa yung walang salita? Ikaw, anak, meron ka na? Dito po ako. Lagay ko na lang dito. Ilan ba yan? Dalawa? Sapay. Ilan po kayo tayo? Dahil si Kuya Batang. Ayun, Kuya Batang mo. Kasi yung ano mo. Ayan, ayan. Ayan. Ano pa yan? Kung init ka. Isa lang ang juice ha. May init daw. Ang tayo Tito Jonard na yung sesto doon sa kabila. Hello! Thank you po.
Yung mayroon na, sige, pwede na. Hindi na, pwede lumabas. Hello. Pwede na lumapa, yung mayroon na. Hi. Walang mag-i-U-turn. Hello po, ma'am. Matatraffic tayo. Meron pa akong tatlo. Ay, yung Yung dadala mo hana? Ay, kailangan. Yung may dadala mo hana? Tagabigay lang kami ng juice. Babalik pa. Kaya bigyan mo yung sa bata. Asan ang kasama mo? Wala. Samahan kita mo lang. Samahan mo nga, bisihan. Magkikawakan mo. Tatlo lang ba ang ticket mo, anak? Tatlo ticket mo? Oo. Apat? Hindi kaya. Ikaw na Adalas dito sa Hello mga kabeli! Welcome back sa Manyaman na channel. Don't forget to like and subscribe. Manyaman masarap. Salamat po! Ay, tama. isa ka. Ano ticket mo? Apat na lang. Siya, binigyan ng ticket. Eh, Isa pa. isa pa rin sa kanila. Isa pa, apat na rin kanya. Oo. Dito kay ano, kay apat na rin kanya. O dito lalapit kayo dito kay ka. Ilan sa'yo? Okay na ba? Papa, sige na dala. Punyas ka ba dyan? Dito. Wala nang isang kawan. Anak, wala nang O sige, yung straw niya ilan? Yan. Paano ba yan yung mga tiga ano? Kaya niyong bitbitin? Yung nasa may mga security guard doon sa ano? Ticket, please. Maghintay ka na. Dito po na. Ano na ba sila? Eben, Anika? Dito mo na. Meron na. Pila ka, bebe. Dito ka, bebe. Unahin natin. Asan yung lima? Nasa galaan eh. Ang cute naman ito. Hindi ka ginandalo na yung ano eh. Oh, sige, tayo mo na lang. Batiin niyo daw yung my birthday. Happy birthday daw, happy birthday. Oh, Happy birthday ko eh. birthday. Oo, bumati muna kayo sa my birthday. Happy birthday. Ito pa, my birthday rin, oh. Oh, kasabay yan sila. Ay, lima kuya. Ano lang? Lagi apat. Ibawas na lang doon sa ticket. Sige, oo. Ilan. Ikaw ang naman ang ticket doon sa bahay para maibigay ko. Ha? Kumuha ka ng dalawang, ay tatlong ano. Tatlo basta. Ito pa rin. Ikaw. Ate, ilan yan? Apat. Pila. Ito muna. Bakit mo na lang. Ang bawat isang ticket kasi katumbas siya na ticket yung isang nagpere. Kanina. Kita, mama na. Asa ito sa'yo? Wala ko na yung ticket doon. Kasama ko na yung antay mo, may ticket. Okay na yan. Saan kayo mo ako? Ito ka pa nga naman na istrosina. Okay na sa'yo. Hawakan mo na po. Asa sige. Antay mo ako. Hindi dito yan. Okay, sis. Oh, isang ano. Saka na yung isang sesto. Nabigay na sa'yo. Sesto. Ha? Isang sesto. Ayan. Ay, monitor yung battery yan. Sa kanya. Ito pa, dalawang. Dalawang sesto.
Hello vlog ah. Dalawa, tatlo. Hi guys. Oo, nako. Boy. Tayo Aquino, banay tayo. Happy birthday. Sanay. Thank you vlog. Welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Hi guys. Sa akin, magbabayad yung 40. Baka madapa pa kayo sa akin. Pagdating sa pilahan, lusaw na yung ano yun. Tol, isang bagsak. Happy birthday, Beverly. Happy birthday, Beverly! Thank you. Ano na to? Sinorkatan na lang. Pasensya na, Tol. Hindi, okay. Ito na makalikuran natin. At least napasaya natin. Sila na. Thank you, Sesto. Tol, thank you. Happy birthday. Ano pangalan? Beverly. Ate Beverly. Happy birthday po! Happy birthday. Tatlo yung anak ko. Okay. Happy birthday muna, Beverly. Ayan na. Happy birthday. Happy birthday, Bebang. 5. Thank you. 5. Ayun ay 5. Ayun yung special guest niyo. Happy birthday, Bebang. Ay, ito. Ayun ang YouTube. Ang fine. Ate Tess. Ay, nalalagot ako. Happy birthday, Bebang. Happy birthday, Bebang. Ito si Kelly Ronald, birthday din niya. Happy birthday, Ronald. Happy birthday to you. Oh, yan na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa inyo. Thank you. Kaya ba, Nay? Ay, Kaya ko yan. Dali. Biyaya yan. kasi ano. Ay, dito ko yan. Ayusin natin, ayusin natin. May supot ako sa kilikili. Hindi ako eh. Oh. Ayan nga naman pala. Girl Scout yan, Girl Scout. Girl Scout ka talaga. Oh, may supot ako sa kilikili. Kilikili yan, sino ba? Okay. Tatlo pa. Sino? Ano may... Thank you. Thank you, Bebang. Sana marami pang birthday dumating sa'yo. Kilala mo yan. Kilala niya ako. Apat pa. Thank you po. Apat pa? Oo. Apat, Nay. Oo, nawala yung isa. Apat yung binigay ko sa kanya. Madadala mo ba? Hindi, apat lang yan. Tapos si Chichi, dalhin mo yan. Sesto. Dalhin mo yan, anak ko. Pa-thank you ka muna, Chi. Thank you ka daw dun. Thank you. Hebe, samahan si Sienna. Moni. Dito na lang. Chi, come on. Thank you pa. God bless. Oh, naiwan yung isa. Pa-thank you ka. Ay, alin ka kapagpagad. Alin? Ang mga anak niya na yan. Ako na Ate Cynthia. Pakidala na rin yun para kay Ate Bansing na. Sinelas na. Kumuha ka na. Wala silang yan. Amuel, kumuha ka ng supot doon sa tindahan na tatamo ng saging. Alin? Bata, ikaw. Ako na kaya. Ako na magbubuhat na. Ilan? Ang babahay na. Ticket. Ticket na kami. Yung ticket natin, Tess. Ticket ko na. Saka isa pa. Tikit pa. Kasama ka. Ito lang ha, nagpakuha ko ng Yes, supot. Sesto. Bigyan mo na siya ito. Pwede baba na doon. O, baba mo muna doon sa Bebe, bebe. Ano ko niya? Ay, sana mo din. Ito ang bata. Ito na. Ayan.
Sesto mo. Teka. Ay. Kuha mo na sisto doon. Kuha mo na sisto doon. Dali. Nakabila lang. Thank you. Ilan pa Thank you. dyan, Tol? Welcome. Isang daan pa dyan. Cute naman. Bibigyan niya ba ako? Ay! Bigyan mo isa to. Ticket din. Ria! Ay, Bigyan mo kung meron pa. Dali. wait lang. Kulang sa mga. Ay, Pogi! Wala si Tessa. Gulo ka na. Bigyan mo. Lagay yan eh. Kacheria. Ria! Ria ba? Sandali lang. Wait lang ko kapit isa. Dahil trapo. Ay, dali na mami. Aglain kaya. Ha? Malinis naman ang kamay ko. Kasi yan, nandun lang yung nagbibigay. Oo. Nandun lang yung nagbibigay. Ay, darling. Ay, Thank you. Salamat. Apat. Yung sa kabila, hindi nabigyan. Eh, nag-ikot na sa kanila kanina. Ilan na sa iyo? Bata. Ito si Bata. Ube, ang ito. Bakit may kasya ka ba? Ah, di ba yung ano yan? Wala siya? Okay. Malikot. Dalawa. Dalawa ka. Ay, kalagyan. Yan naman lang yan. Dali na ha. Nabigay na yung kanya. Dito, wala. Dalaga pa siya. Bigyan mo muna ako ng isa. Demero, demero. Camera. Go po. Smile, smile. Me. Ma'am, iba-iba. Ate, iba-iba. Sandali lang siya. Ate Linda, thank you. Nabusog mo kami. Salamat po. Thank you sa pagkain. Mag-thank you kayo doon. Oh, thank you. Asan na kayo? Meron na. Yan ko po. Tawag ka, baby. Salamat. Ay, ito ka mag-thank po. Tatlong bahay nga nila. Lalaki. Ma? Ay, si Kuya. Ang wala, hatid ko nga ito. Ate? Hatid ko sa akin, Ate Virgin. Ako di akin dito. Ay, ikaw, ikaw, isa. Nandiyan ba sila? Ayun na, isa na. Ano yung pinag-iyan? Anin. Hindi ka na check ko doon. Sabi na lang siya. Namang lalagyan. Hindi ka check ko doon. Ando na, hindi ka mo doon check ko. Ayun na, ito. Thank you. Okay. Hindi ka check doon. Parang nga, hindi ka na check doon.
Ate Bright, nagkakawan mo. Ate Nonet. Ate Nonet. Ay, ayan na yan. Ayan na. Hello. Bakit tinutok talaga? Tingnan lang. Salamat! Thank you! BFF ito si Neonet, oh. Oh, nakita kami. Nagulat siya. Makikita ka. Oh, Ate! Thank you kayo, bebe. Diyan. Thank you po. Thank you po. Ethan, ayun o, mag-thank you ka to. Dali. Thank you po. Thank you po. Wala na Rojos. Ayun yung dalawa. Ay, dalawa. Sandali lang to. Sandali lang. Ay. Pila na kayo, pila na kayo. Oh, best, makikita best. Bigyan na na, para gugutom na. Hindi, kumain naman ko yan. Nakikisabay na. Kumakasal ko. Nasining na yun. Dalawa. Ay, apat. Tatlo lang. Dalawa. Yung isang nila nakuha natin, Tess. Ha? Wala sa ating plastic. Kailan saan kay Naknak? Kailan kay Naknak? Tatlong access kami ng kinaknak dito. Ilan to? Uwi na ka na. Kulang niya. Dito tayo. Labang plastic. Wala naman lang kami. Bakit mo muna to? Kilala rin na lang. Salamat. Dapat ka niyan. Sandali lang po. Kilala rin na lang. Wala na lang tayo ng pagkulan. Napaliya pa ka niyo. Ayaw mo ba na? Vlog ko na. Ayan ako. May nakapita. Dahil dalawa. Oh.
Dali lang, Be, ha? Yung juice mo, dali lang. May ako na lang dito na magbigay. Wala kami plastic, anak. Bitingin na lang. Ikaw, ilang stock mo? Dalawa. Ticket mo. Hero nila mabibigyan. Ito yung juice nito. Tapos dalawa yung sa bata. Eh, iwan yung isa cupcake. Sa mga bata na siguro rin, nakanalagay. Ito pa po. May juice ka pa dun, no? Dun. May gusto ka pa. Dalawa ba? Dalawa ba? Thank you po. Meron na siya. Ay, halo ko. Hello po mga kabeli. Thank you po. Happy birthday. Happy birthday po. Teka, ano masabi? Happy birthday. Happy birthday. John Paul. Nasa likod. Pakita mo yung arok mo. Pakita mo yung cute face. Pagkita mo. Ba? Kuya, hotel. Tignan mo yung dalawa. Bibigyan niya rin yung tab na magbusog-busog sila. Atatakot ka magutom na? Bibili ko na lang daw kayo. May juice dito, juice na yung juice. Ate, pis pakitanggal na lang daw na. Kaya pa. Kanino eh? Nalagay na po yun. Mamaya pagka yung stab bibigay mo sa kay nanay, ha? Ha? Ayun yung yung icing. Sarap. Saka kakain. Ay, paano ba yan? Pila ka na. Mamaya. Oo, nakailang pila ka na. Nakailang pila ka? Pag wala na pumipila, parang ikaw ang nakikita ko dyan eh. Tatlo lang akong ganito. Ito Linda, tatlo. Tatlong pila na ako doon sa binibigyan eh. Tatlo na nga naman siya ng ano. Ito na. May juice ka na, wala pa? O, bibigyan kita ng juice ha. Last na pila mo na yan, habang ka na uulit. Birthday. Batiin mo si ate doon, dali. Muna yan. Dito na. Bigyan mo na isa, bigyan mo pa siya na isa. Ayun naman. Happy birthday ka mo, Tita Beba. Happy birthday. Ate Bebang, Bebang. Kuya Leonard. Mga barat. Mga apat na yan, O, ha? paano ba? Hindi na kita bibigyan. Nilaglag ni Ang tita Marlet, dali. Marlet. Yun. Okay na. Bye-bye. Sabi mo, thank you. Bye-bye. Uwi na, Marites. Uwi na ba rin? So yun mga Beli, konti-konti na pwede na maglikpitan team. So konti na lang yung nandun. So yung iba daw na binigyan nila ng ticket, ng coupon, nasa ano pa, nasa mga kanya-kanyang trabaho pa. Yun yung mga tricycle driver. Yan, shoutout nga pala kay Madam Red. Hello! Yan, shoutout mo si Ate Linda sa Beli! Ay, BFF! Awini! Ang saya! First time ko nakita Opo. yung happiness ng mga binibigyan ninyo. Happy birthday, Leonard and Beverly. Happy birthday. More power. BFF. Thank you. Ayos. Hello po mga kabili. Kala ka toto eh. Hello po, ligpitan na. Kahit konti lang. Ligpitan time. Tol, walis tol ah. Ayos mga Beli. So ayan mga Beli, magpapaalam na tayo. Tapos na tayong nag-program feeding. Paalam po.
Yan. Thank you po. Happy birthday. Yan. Ay, paalam lang tayo. So, isang masugid na nanay, thank you. Thank you. Salamat po. Shoutout mo, Tita, Abeli. Tita Linda. Shout out Ate Linda. Thank you po. Okay. Beverly, happy birthday. Thank you, nanay. Madam Red. Hello! Bye-bye na raw, bye-bye! Thank you! Happy birthday again! Abeli, thank you! Happy birthday! Thank you, Abeli! Thank you po. Ayan. Hello, bye-bye. Ayan mga kabeli, pamilya ni Ate Linda. Ayan, maraming salamat. Malis na ba? Okay, nasa Masiko yun, Arjan. Ayan. Sa may mga natira pa, ayan na mga pupunta naman dito, babalikan yung mga yan. Ayan, nagwawalis na sila paring Gimpi. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Shepey. Happy birthday Ate Kuya Leonard and Beverly. Yan. Thank you sa support at pagmamahal. Kuya Leonard, thank you.